Likas na sa ating mga Pinoy ang pagkahilig sa musika. Maliban sa pakikinig dito ay nahilig din tayo sa panonood ng mga video ng mga paborito nating kanta o yung tinatawag na music video. Kung lumaki ka nga noong 80s hanggang 2000s ay siguradong kilala mo ang MTV o Music Television, ang channel na nagpasikat ng mga music videos. At kung kagaya kita na nahilig din noon sa MTV pero matagal nang walang balita dito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng music television at kung ano nga ba ang nangyari rito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Noong araw ay madalas na sa radyo lang napapakinggan ng mga tao ang kanilang mga paboritong musika. Konti lang din sa mga fans ang nakakapanood ng live sa kanilang mga hinahangaang music artist. Nagbago to nang sumikat ang telebisyon o TV kung saan ay nagkaroon na ng pagkakataon ng mga tao na mapanood ang mga artist kahit na hindi pa nila to nakikita sa personal. Dito na magsisimula ang pagsikat sa US ng mga musical variety show gaya ng American Bandstand noong 1950s at Soul Train noong 1970s. Naniniwala ang music legend na si Tony Bennett na ang ginawang video para sa kanta niyang Strangers in Paradise noong 1953 ang kauna-unahang music video sa kasaysayan. Ipinadala niya raw to sa mga TV station at naipalabas pa nga raw sa American Bandstand. Pero sa kasamaang palad ay walang makitang footage ng nasabing video. Ayon sa mga music historian, ang singer at songwriter na si Giles Perry Richardson o mas kilalang Big Bopper ang kauna-unahang gumamit ng salitang music video sa isang interview noong 1959. Ang singer din ang isa sa mga naunang gumawa ng rock video noong 1958. Pagdating ng 1960s ay nauso yung paggawa ng mga short films para sa mga kanta. Kumukuha ang mga artist ng mga film director para i-record ang mga short films na ang layon ay maipakita ang kahulugan sa likod ng kanilang musika. Ginagamit din noon ng mga artist ang music video kung hindi sila makakapunta sa isang performance o show. Gaya na lang ng sikat na rock band na The Beatles na gumawa ng music video para sa kantang We Can Work It Out. At sa tuwing hindi nga makakarating ang banda sa isang show ay ipinapalabas na lang ang nasabing music video. Gumawa din ang The Beatles ng mga short films para sa mga kanta nila gaya ng Strawberry Fields Forever at Hello Goodbye. Para naman sa sikat na American magazine na Rolling Stone, ang British rock band na Queen ang pinakauna raw na nag-record ng music video. Ang 1975 promotional clip para sa Bohemian Rhapsody ang itinuturing ng magazine na kauna-unahang music video sa kasaysayan. Nagpatuloy ang pagdami ng mga artist na gumagawa ng music video noong 1980s. Ginamit nila to para i-promote ang kanilang mga kanta. Pero dahil bihira lang ipalabas sa TV ay bilang na bilang lang ang matagumpay na music videos noon. Hanggang dumating ang isang channel na hindi lang nagpasikat sa mga music videos kundi binago rin ang kasaysayan ng buong music industry. Ladies and gentlemen, rock and roll. August 21, 1981 nang i-launch ang MTV at saktong-sakto na ang unang music video na ipinalabas dito ay ang kantang Video Killed the Radio Star ng The Buggles. Ang MTV o Music Television ang kauna-unahang channel na ginawa para sa mga music videos. Nang simula nga ay puro ito lang ang ipinapalabas dito maliban na lang sa ibang segment na may kinalaman pa rin sa music. At dahil mga kabataan ang pangunahing target ng channel ay mabilis tong sumikat at nagkaroon ng lugar sa pop culture. Ang MTV ang nagpasikat ng mga video jockey o VJ na nagsisilbing host at nagbibigay ng intro o outro sa mga kanta, pati na rin ng iba't ibang music news at trivia tungkol sa iba't ibang artist.
Ang MTV nga ang nagbigay daan sa pagsikat ng music videos noong 1980s. Nang simula ay konti lang ang mga pinapalabas nila, pero dahil nga sa pagsikat ng channel ay naging standard na para sa mga malalaking artist ang paggawa ng mga music video. Maraming mga kanta ang sumikat dahil sa MTV, kahit na yung mga kanta na hindi masyadong pinapatugtog sa radyo. Malaking parte rin ang MTV sa pagsikat ng ilang mga iconic artist gaya ng King of Pop na si Michael Jackson at Queen of Pop na si Madonna. Ang MTV din ang nagpasimula sa Second British Invasion kung saan ay sumikat sa US ang mga banda gaya ng Culture Club, Duran Duran at iba pang mga British pop artist. Noong September ng 1984 nang ipalabas sa MTV ang kauna-unahang MTV Video Music Awards o VMAs para bigyang parangal ang mga mahuhusay sa larangan ng music video. Ang mga nanalo ay binigyan ng estatwa ng isang astronaut na mas kilala sa tawag na Moonman na ngayon ay isa ng simbolo ng pagiging pop culture icon. Nang simula ay nakafocus lang ang MTV sa music, kaya nga music television. Pero sa kasamaang palad ay walang kinikita ang channel sa pagpapalabas lang ng mga music video at ng iba pang music related content. Kaya bago pa tuluyang bumagsak ang channel dahil sa problemang pinansyal ay nagsimula na tong gumawa ng mga programa na bagamat walang kinalaman sa music ay magpapasok naman ng pera sa network. Noong late 1980s nang ipalabas ng MTV ang MTV News, Remote Control, House of Style at Club MTV. Pagpasok naman ng 90s ay ipinalabas nila ang reality show na The Real World, pati na rin ang sikat na animated series na Beavis and Butthead. Maliban sa Video Music Awards ay ginawa rin ng network ang Film at TV Award show na MTV Movie Awards noong 1992 at ang MTV Europe Music Awards noong 1994. At bagamat nagsimula nang magpalabas ng mga non-music shows noong 90s ay nakilala pa rin ang MTV sa mga music video. Nang mga panahon na to ay hindi lang din sa US napapanood ang MTV dahil nakarating na rin ang channel sa ibang parte ng mundo gaya ng Europe, Latin America, Africa, Middle East at syempre dito sa Asia. Para sa mga kagaya ko na lumaki noong 90s, MTV Asia ang nakilala nating MTV. 1991 pa nagsimulang mag-broadcast ang MTV sa Asia nang makipag-partner ang Viacom na noon ay parent company ng MTV sa Star TV Network ng Hong Kong. Kaya kung may cable kayo noon at nasasagap nyo ang Star Network ay siguradong nakakapanood ka na ng MTV noong early 90s. Noong 1994 nang ma-expire ang kontrata ng Star Network sa Viacom at hindi na sila nag-renew. Kaya bilang kapalit ng MTV ay gumawa ng sariling music channel ang network na tinawag na Channel V. Nanonood din naman ako noon ng Channel V pero iba pa rin talaga yung original na MTV. Nakabalik naman sa ere ang MTV noong 1995 nang opisyal nang inilunsad ang MTV Asia na nakabase sa Singapore. 1996 na uli umere ang MTV sa Pilipinas nang makipag-partner ang MTV Asia sa ABS-CBN. Hindi ko natanda kung kailan ako unang nakapanood ng MTV mga kasangkay, pero ang alam ko ay napapanood ko to noon sa Channel 23. At gaya ng mga kabataan noon ay isa rin ako sa masasabi nating na-addict dito. Maliban sa mga music videos ng mga paborito kong artist ay inaabangan ko rin yung mga VJ ng MTV Asia. Hindi ko makakalimutan syempre si Donita Rose na sa kasikatan nun ay na-feature pa sa cover ng Time Magazine. Ilan pa sa naaalala kong Pinoy VJ nun ng MTV Asia sila G. Tonji, Belenda Panelo, Casey Montero at saka syempre yung mga international VJ na sila Sonia Colling, Mike Kasem at Jamie Aditya. Ilan sa mga inaabangan ko noon yung MTV Asia Hitlist, yung weekly top 20 countdown nila ng mga sikat na kanta sa Asia. Natatandaan ko rin yung MTV Most Wanted kung saan nagpapadala pa ng sulat yung mga fans para sa mga request nilang kanta. Nakakatuwa at nakaka-proud din kapag nakakapasok sa countdown o napi-feature yung mga Pinoy artist gaya na lang ng Eraserheads. Sa mga non-music show naman, di ko makakalimutan yung clay animated series na Celebrity Deathmatch kung saan ay brutal na pinaglalaban yung mga sikat na celebrity.
Kayo ba mga kasangkay? Nahilig din ba kayo noon sa MTV Asia? Sino yung paborito nyong VJ? Tsaka anong programa ng MTV Asia ang inaabangan nyo noon? Paki-share naman sa comment section sa baba. Noong 1996 hanggang 2000 ay sa Channel 23 umere ang MTV. Kahati nito sa airtime ang Studio 23. Sa umaga ay programa ng MTV Asia ang pinapalabas at sa primetime naman napapanood ang mga original program ng Studio 23. Gusto sana ng MTV na makapag-broadcast sila sa bansa ng 24 oras pero hindi nila to magagawa dahil bumibili lang sila ng airtime sa Studio 23. At nang dumating nga ang 2000 ay natapos na ang partnership ng MTV Asia at ABS-CBN kaya naghanap na ng ibang channel ang MTV. Lumipat ang MTV sa Channel 41 na pag-aari ng Nation Broadcasting Corporation o NBC ni Manny Pangilinan. Sa partnership na to ng MTV Asia at NBC, nagsimula ang MTV Philippines noong 2001. Sumikat naman agad sa mga kabataang Pinoy ang MTV Philippines na tumagal din ng mahigit 5 taon sa Channel 41. Taong 2006 nang nawala sa Channel 41 ang MTV Philippines matapos mabuwag ang partnership ng MTV Asia at NBC. Lumipat ang MTV Philippines sa cable at satellite TV nang nakipag-partner to sa All Youth Channel o AYC ng ABS-CBN. Pero pagdating ng 2010 ay hindi na in-extend ng AYC ang MTV Philippines kaya tuluyan na tong nagpaalam sa ere. Ang pinakahulingang music video na ipinalabas bago mag-sign off ang channel ay ang kauna-unahan ding video ng MTV na Video Killed the Radio Star. Makalipas ang 4 na taon ay muling nagbalik ang MTV sa Pilipinas nang makipag-partner ang Asian Division ng Viacom sa Viva Entertainment. 2014 nang ilunsad sa bansa ang MTV Pinoy at ilan sa mga naging VJ dito ay ang mga artista ng Viva gaya nila Sam Pinto, Yasi Pressman at Andre Paras. Pero dahil sa matinding kompetisyon sa music channel ng ABS-CBN na Mix ay hindi rin nagtagal ang MTV Pinoy at nagsara noong 2017. Pero hindi pa rin sumuko ang MTV sa Pilipinas dahil nakipag-partner naman to sa Solar Entertainment para ipalabas ang feed ng MTV Southeast Asia sa bansa na tinawag nilang MTV PH. Pero gaya ng MTV Pinoy ay hindi rin to nagtagumpay at nagsara rin noong December ng 2018. Well, nakakagulat lang na marami palang naging bersyon ng MTV sa bansa. Personally kasi, yung MTV Asia tsaka MTV Philippines lang talaga yung napapanood ko dati. Wala kasi kaming cable kaya wala talaga akong ideya sa MTV Pinoy at MTV PH. Dumating din kasi yung panahon noong early 2000s na mas tinangkili ko na yung mix. Mas gusto ko kasi yung may binabasang lyrics sa kanta na para ka lang nagvi-videoke. Kayo ba mga kasangkay? Alin sa mga naging MTV channel sa Pinas ang mas sinubaybayan nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Late 1980s nagsimulang mag-eksperimento ang MTV at nagpalabas ng mga non-music content. At dahil sa tagumpay ng mga to ay nagpatuloy ang MTV sa paggawa ng mga ganitong content hanggang dumating sa punto na halos kalahati na ng programa sa channel ay wala nang kinalaman sa music. Hindi natuwa ang mga fans ng MTV na gusto lang ng music. Kaya noong 1996 ay ginawa ng network ang M2 na di nagtagal ay naging MTV2. Ito yung pangalawang channel ng MTV na puro music videos lang ang ipinalabas. Pero sa kasamaang palad ay hindi ito pumatok at dito napagtanto ng MTV na kokonti lang talaga sa mga viewer nila na gusto lang ng music. Kaya bagamat kilala pa rin sa music video at sa ilang mga music related content gaya ng sumikat na Total Request Live o TRL, hindi na to ang naging prioridad ng MTV. Mula late 90s hanggang mid 2000s ay nag-focus na ang network sa paggawa ng mga non-music show na magpapasok sa kanila ng ratings at pera. Nagtagumpay naman sila at nakilala sa mga palabas gaya ng MTV Cribs, Punk, Pimp My Ride, Viva La Bam, Jackass at marami pang iba. At kung isa ka sa mga matagal ng fans ng MTV noon ay hindi kita masisisi kung pakiramdam mo ay ibang-iba na ang MTV noong 2000s hanggang 2010s.
Sa katunayan nga noong 2010 ay tinanggal na rin nila sa iconic logo nila yung salitang music television na ayon sa marami ay nagpapakita lang na hindi na music ang prioridad ng channel. Pero hindi natin masisisi ang MTV mga kasangkay. Gaya ng ibang negosyo ay nag-a-adapt lang din sila sa mga pagbabago sa industriya. Tandaan natin na ginawa ang MTV para i-promote ang mga music videos at makakonect ang mga artist sa kanilang mga fans. Pero dahil sa internet ay hindi na kailangan ng MTV para rito. Kung gusto mong manood ng music video, i-type mo lang dito sa YouTube ang title at makakapanood ka na. May mga social media na rin gaya ng Twitter at Instagram kung saan direktang nakakakonect ang mga artist sa kanilang mga fans. Pero aminado ako na bagamat mas pinadali na ng internet ay namimiss ko pa rin yung mga panahon na talagang inaabangan ko yung mga paborito kong music video sa MTV. Yung pakiramdam na excited pa akong malaman kung anong number na yung paborito kong kanta sa countdown. Saka napansin nyo rin ba na nakasanayan na nating tawaging MTV yung kahit na anong video ng kanta? May MTV pa rin naman hanggang ngayon mga kasangkay. Hindi pa naman to tuluyang nawawala. Pero nakakalungkot lang na parang wala ng plano para sa MTV ang parent company nito ngayon na Paramount. Well, ano pa man ang mangyari mga kasangkay ay hindi na mabubura ang kontribusyon ng MTV sa kasaysayan ng pop culture at music industry. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng MTV? Pakishare naman yung mga paborito nyong music video na napanood nyo sa MTV. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.